Kathleen! Tok ka, tok, tok, tok! Wait, John, kinagsasalit na. Tok, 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 tok. Tok, tok, tok. Ay, ganda, oh. Ganda ba ti Kathleen? Tok, tok, tok! Santos the owner, and then Patrick Vicente naman po ang conditioner natin dito. Tok, tok, tok! Nung huling lumaban ito, Tok, tok, tok! Ti Kathleen! manalo. Sakay si LT Cuadro na rin. Ayaw mo naman mag-tok, tok, tok. Pero 6 games back, dinalo niya si Top Smith. Baka dalawang sunod na panalwa. Yan ang tanong. Ito naman yung dos, Miss Malapia. Mark Alvarez, 54 kilograms. Ngayon, Moises Villaseñor, owner, dala-dala po sa mga trainer. 6 days back, sa laban ni SP4, pang-anim lang itong Miss Malapia. Lumado pala siya nung siguro lang natin si SP4 mo. Nung talunan siya. Number 3 is Top King. With SP Carmona, the apprentice